guys. Uh, welcome to my channel. Uh, dito naman po tayo sa uh, araw na ito na masaya, masigla. Sana kayo ganyan din ay ligtas po kayo. Ano man po ang yung ginagawa. So, nandito po yung pangalan ni Alaric Tomambo. So, nakaraan po ay meron siyang comment sa comment section sa video ko na ano po ba yung ibig sabihin ng uh, naka-triangle na niyog uh, coconut tree at yung isang puno ng coconut tree ay meron rin pong nakatriangle na ukit na butas. So yan po ang bibigyan nating daan sa araw na ito. Pero bago yan ay inaanyahan ko po kayong mag-like, uh, subscribe at pindutin nyo na rin po ang notification bell nang sa yun updated po kayo sa mga susunod ka pang Ibang mga video. Okay. So, ito po yung una nating ipapakita. Yan. Kung mapapansin nyo, yung sabi ni Mr. Uh, Tumambo ay meron pong coconut tree na meron pong naka-triangle na ukit at yung tatlong coconut tree is naka-triangle. So binigyan ko po ng halimbawang sukat. Ito, halimbawa ito po ay 20 meters, 20 meters, 20 meters. So tapos meron kayong posibilidad na may makita kayo na Uh, boulders na nakatumpok dyan. Kung hindi naman, punso na nandyan. So, andyan po yung digging entrance. Hindi ko lang po masasabi kung gano'n po yan kalaki. Kasi, hindi ko naman po siya na-detect. Kung ako ang mag-detect o mag-locate, automatic masasabi ko po kung gano'n siya kalaki. Pwedeng maliit lang, pwedeng malaki. At kung ano ang sukat nito, doon po sa area ni Mr. Uh, Tumambo na halimbawa 20 meters. So, 20 meters din po ang lalim kasi 20 meters to 20 meters. Uh, positive na 20 meters po ang lalim ng deposit niyan. S uh, sun sunod po, ito po yung posibleng isa rin na na makikita nyo sa naka-triangle na yan. Ito po yung 20 meters ay example lang po yan. Baka sa inyo ay nasa 10 meters lang or 6 meters. So sa akin ginawa kong 20 meters. So kung dito, kagaya ng una kong paliwanag, ay may naka-perfect triangle na yan. Tapos ito, yung letter U na yan, uh, sa patag na lupa, Meron kayong makikita diyan sa gitna na naglubog na lupa. Kaya ganyan, naglubog. So, kung umulan siya, maistakan siya ng tubig, magiging stagnant water, pwede siyang lubluban ng kalabaw. Pero, yun po ay uh, digging entrance yun. Kasi ang lupa na tinambakan, inukay at tinambakan sa tagal ng panahon, masisiksik siya at lulubog. So, isa rin po yan posibilidad na yan po ang digging entrance. Mas mag maganda nga kung malulocate ko dahil malalaman mo agad kung saan yan nakalagay. So, ganun rin po yan. Yung distance niyan, distance nito, distance niyan. Kung pare-pareho yan, yun lang rin ang distance niya ng lalim papunta sa deposito. Sunod po. Yan. Kung napansin nyo po, yung isang coconut tree na may ukit dyan at meron ditong itim, ibig sabihin yan, yung initiman ko yan, uh, meron siyang sira. May sira yan siya, yung parabang nasunog or nabutas o uh, butas sa loob. Sabay yung isang coconut tree, may butas sa loob. Ganun rin sa ano. So, tatlo sila na may mga sira. Ang ang loob niyan o may butas tapos hindi siya nagbubunga ng maganda. Ah uh, mamumunga siya, malalaglag, wala siyang nabubuong bunga. At kung magbunga man siya ah uh, pagdating na mag magnyog na siya, ah uh, gagawin mo pang gata, wala po siyang laman. Kahit biyakin mo, wala po siyang laman, wala siyang tubig, wala siyang sabaw. So, failure po yung bunga niya kasi meron pong sira rito. Meaning to say, mga kahukay, yung ilalim niyan ay meron pong deposito. So, yung deposito dahil gold mainit yan, ang singaw niyan papunta sa puno, uh, hindi siya magbubunga ng maganda, magiging failure yan. So, makikita niyan kapag kayong isang nyug sakitin, automatic yan na dito sa ilalim, meron niyang bagay na mainit ang singaw. Tapos, kung halimbawa nakapa-triangle pa siya, perfect triangle, automatic guys, may deposito ito sa ilalim. Yan, yan. Every puno na ganyan, ito 20 meters ang lalim, 20 meters ang lalim, 20 meters ang lalim. Hindi ko lang po masasabi kung gano'ng kalaki. Okay po. Uh, sana po na gets nyo, naintindihan nyo yung paliwanag ko. Lalo na po kay Mr. Alaric Tumambo. Uh, magandang araw po sa inyo dyan. Ingat po kayo palagi. At ito po ang sunod. Yan, ito rin po yung isa sa mga posibili, may posibilidad na pwede nyong matagpuan sa nakatriangle na coconut trees. Dahil ito ang confirmation niya, ito ang information niya, ito po ang digging entrance. Itong tatlong ito na itim, ito ay big rock na pinormang triangle. Ibig sabihin, nandito po ang digging entrance. So, ang lalim po niyan, kung ganyan ang distance, kagaya sa example ko, 20 meters. Pero kung mga 6 meters lang, di 6 meters lang ang lalim nito. Okay po wala naman pong problema sa lalim. Basta importante makuha niyo yung digging entrance ng hukayin. Kasi kahit mababaw lang hukay nyo, kung hindi nyo alam kung saan yung exact na digging entrance, so mapipilyor pa rin kasi wala po kayong makukuha. Okay? At ito po yung isa pa po na... So kung nakikita nyo guys, mga kahukay, itong triangle na ito, hindi siya perfect triangle. Ito ay, ang uh, co na yan, wala naman siyang sira. Wala siyang sira rito, wala siyang sira rito. Tapos, ang distance niya ay paganyan, pahaba, as in pointer. At may makikita kayo rito na boulders na mga nagtumpok or punso. Meaning to say, may karga po rito pwedeng malaki, pwedeng maliit. At pagkatapos, ang lalim po niyan is 20 meters. Sukatin nyo lang po yung sa area nyo, yung layo niyan. Yan. So, ang lalim niyan pa ganun is 20 meters. Okay guys, na mga kahukay, na naintindihan nyo ba? At sa gawing ganito, kasi yan, hindi naman siya perfect triangle, pero triangle pa rin. Ito ma maano lang yung uh, distance. Yan. Yung distance nito, nasa 10 meters lang, yun ang 20 meters. So, may mapapansin kayo rito, nakaagwat dito, na siguro mga 1 meter, uh, merong lubog na lupa, may deposito rin po yan. Tapos ito, dito, magwat, may deposito rin. Kasi kapag ka, nakaagwat ito, hindi siya nakadikit dito, so ito ay magbubunga ng maganda hindi siya maapektuhan ng singaw niyan. So, automatic, 10 meters lang ito. Kung 10 meters yung distance. Ibig sabihin, 10 meters rin yung lalim nito. Lalim, 10 meters. So, yan po mga kahukay at mga kaibigan. Uh, wag nyo lang po kalimutan mag-comment uh, sa comment section kung may katanungan kayo kagaya ni Mr. Alaric. Uh, tumambo, uh, uh, binigyan po natin ng paliwanag yung isa sa kanyang area na meron pong uh, dot na triangle sa puno ng nyug. Kung meron din po kayong mga nakita na marker sign, ay isabi nyo lang po sa comment section para mabigyan po natin ng explanation. Sana po nadagdagan po natin pong kalaman. Ito po ay nabase lang po sa akin pong mga opinion at pag-aaral. Sana po, ingat po kayo palagi. Mag-comment lang kayo. Hintayin ko po. At ingat po. Bye-bye. Uh,